if he grab me, hold tight. Okay? Then, she aim me to punch dito sa aking forehead. Just like this. Punch. Yan. Ito na yung magiging asterisk strike ko. So, yun yung conversion niya. So, with weapon or without weapon, pwede nating magamit yung art natin. Now, pwede na ako mag-combinations doon. Kung gagamit ako ng intense technique, combinations ng knee, elbow, sweep, dumog. Kasi ang laban ng Kali is up to the ground. Remember, we are from archipelago. Ang lugar natin is pulupulutong. So most of the fight, marami tayong situations na yung mga pre-Hispanic Pilipino, naglalaban sila sa ground sa tubig, ganon. Thank you, sir, for demonstrating to us. Yes, ma'am. Pasensya naman po, baka napalakas. No problem po. Ano, sir, ang ating pieces of advice sa ating mga kabataan